Nandito ako ngayon para ituro sa inyo how to read the notes in piano, in a piano piece, and how to play the piano. So, first part pa lang to, which is the basic, how to read notes, and how to play it. Okay. So, lahat ng nakikita ko ngayon sa YouTube, ang mga tinuturo nila is mga chords. Like yung the C, the D, the E, and so on. So, sa akin, ang preferred ko is note reading. So, parang traditional way. Makikita natin yung, as in, the do, kung ano talaga yung do, and re, and mi, and so on. So, bago natin maintindihan kung ano ba iyan, so, meron muna tayong dapat intindihin. Kung ano ang ibig sabihin sa mga yan, sa mga lines na yan, and spaces, and etc. So, eto yan. Sinulat ko na para mas maintindihan nyo. So, etong mga line and spaces na yan, ang tawag dyan ay staff. So, dyan nakalapat yung mga notes. Ayan ang magiging reference natin, how to read the notes. So, sa staff, meron siyang 5 lines. So, eto na. May 1, 2, 3, 4, 5 lines. And there are 4 spaces. So, ayan. 1, 2, 3, and 4. So, ang tawag dyan, staff. Okay. Then, tignan natin. Ito. Meron ganyan. So, anong ibig sabihin yan? So, eto siya. Pag nakita nyo yan, this is called the G clef. Pag nakita nyo ang G clef, you will use your right hand. Diba, makikita natin pag may nagpipiano, dalawa ang hands na ginagamit nila. Isa dito sa bandang taas ng piano, and meron dito sa bandang baba. So, ayun ang ibig sabihin niyan. Yung right hand, ito yun. Ito yung basis sa pagbabasa ng notes. Then, dito sa F clef, yung left hand. Okay. So, ang pagbasa ng notes is based dito sa dalawa and based sa pagtugtog natin. So, sa each finger of our hands has a different number sa pag-play ng piano. So, this is the first one. 1, 2, 3, 4, and 5. Just the same as with the left hand. 1, 2, 3, 4, and 5. So, when you see the G clef, you will use your right hand. While yung gantong sign, this is called the F clef, you will use your left hand. Okay, like this. Yan. This is for the right hand and this is for the left hand. Then, di ba tawag natin dito lines and spaces, the staff. Pag pinagsama yan, ayan na ang ibig sabihin yan. This is called the general staff. Okay, let's start. How to read each note. Okay. Yan. Meron tayong makikita mga different kinds of do. Okay. The C, middle C as a whole note. Ano ba yung whole note? So, that means, ano siya? Tutugtugin natin ang si mo or the do for 4 counts. Meron siyang 4 counts. Okay. Mapapansin natin dito, ang do for the G clef is nasa under the staff. Ang do is na medyo malayo ng konti dun sa under the first line. And ang do ay below with the line at the middle. Okay, that's it. So, do for whole note. So, ibig sabihin, ang do, tutugtugin natin siya for 4 counts. Like this. Okay. And by the way, how to play the right way ng piano. So, dapat ang fingers natin medyo relax lang siya. Then, ang right hand or either the left hand, pag nilagay mo sa piano, so, dapat hindi siya sa isang white key, hindi nagsisiksikan yung daliri natin. So, pag nilagay mo yung number 1 finger mo dito sa do, dapat yung pang second finger mo nakalagay na respectively sa mga susunod na white key. Okay. And then, lagi siyang naka-C curve, nakataas na ganyan. Pero kung
piano ang gamit naman natin. Diba, meron siyang parang wood dito ang piano, may wood. Hindi nakaganon sa tiklado. Tiklado ang tawag natin doon in Tagalog. So, hindi siya nakaganon. So, dapat laging nakataas yung mga kamay natin. Relax. Hindi siya naninigas. Hindi siya ganon. Then, the tip of the finger, ayun yung ipang play doon sa do. Okay. So, let's start. So, ang una nating ipi-play is do, down ng whole note. Whole note is 4 counts. So, ganito. Do for 4 counts. So, that means, pag tinutug mo, ang do is magbibilang ka ng hanggang 4. So, this is it. Ganito. 1, 2, 3, 4. Then, up mo na siya agad. Then, the next one, diba, 4 yung makikita nating do. So, that means 4 times natin i-play yung whole note na do. So, 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Okay, then up mo na siya. Ganon lang kasimple. Then, the next one. Yan, nakikita naman natin ang do for your left hand. Ayan, diba sabi ko kanina, F clef for your left hand. Ang do naman dyan nasa taas ng staff. Just the same, parehas lang sila ng do, circle na merong line doon sa gitna ng circle. So, do rin siya for your left hand. So, kung do mo kanina nandito for your right hand, ito yung right hand, ganun din for your left hand. Ito rin. Pero ang pag-play mo daw dito, tignan nyo, nakalagay 1. So, ito siya. Pa-play mo ito, do, for your left hand. Okay, let's start. So, do for whole note, 4 counts. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Okay, then up. So, yun na. Ganon ka-simple. Okay. Okay, next. Kung merong whole note, may half note. So, ilan ang whole note? We have 4 counts sa whole note. So, half of 4 is what? 2. So, ayan siya. Tignan nyo kanina, ang whole note is, di ba, circle lang. Mapapansin nyo naman ngayon. Yung, may circle nga siya, pero meron siyang line going up. So, that means, ito, may line siyang ganon, ayun ang base sa pag, read nyo kung half note siya. Meron siyang line na ganon. Okay. Then, ang mangyayari niyan, kung half note, meron kang 2 counts. That means, pag in-play mo ang do, 2 counts lang siya. Ganito. 1, 2, then up na siya agad. O, diba? Ayun siya. Do for your right hand for 2 counts. Kasi half note. 1, 2. Tapos isa pang do for half note. 1, 2. Okay. Right hand yun, diba? Ito, nasa G clef. Then, ipi-play mo yung left hand naman kasi F clef. Yung do niya, nasa F clef. Pero, half note din. So, that means, play mo ang do for 2 counts. 1, 2. Then, 1, 2. Then, dalawa pang sa right hand naman ulit. 1, 2. 1, 2. Then, left ulit. 1, 2. 1, 2. Then, up. That's it. Okay. So, tandaan natin, pag whole note, bilog lang ang do. Pag half note, meron line na ganon. By the way, that is stem. Then, the third one, there will be a quarter note. Ang quarter note, tignan nyo, the same lang siya with the half note, pero meron siyang color. Naka-black siya. So, kung ang quarter ng 4 is 1. So, that means, ipi-play mo lang siya for 1 count. Pag tinipa natin siya na gano'n, ayun yung 1. So, that means, ayan o, meron siyang 1, 2, 3, 4. So, tigba 1 count lang. Ganito. 1, 2, 3, 4,
Okay, that's it. Then, left hand naman. 1, 2, 3, 4. Then, right naman uli. Right hand. 1, 2, 3, 4. Then, left hand. 1, 2, 3, 4. So, ganon kasimple. So, that's it. So, sa ngayon, ayun muna. Natandaan natin, may full note, may half note, and quarter note. So, sa susunod na lesson, tuturo ko naman sa inyo ang second note for the right and second note to the left hand. Okay? Sige. Thank you! And don't forget to subscribe at my YouTube channel and please click the like button. Salamat po!